What is good, guys? Welcome back to my channel, Zoyabad here, aka it's Maki. Hey, if you are new here, please consider to subscribe because in this channel we do sneaker unboxing, sneaker shopping guide, sneaker live cap video, and of course I give away. So for today's vlog, guys, we are doing another unboxing, the Air Jordan Mid University Gold. Let's go! So guys, if you want to watch the full video, it's better if you like the content for today, smash the like button and of course the subscribe button to help my channel. If you want only to watch the on fit, guys, 2 minutes before end of this video, you can find the on fit. So guys, let's open. You see already this box, the Move to Zero. So nothing special, guys. So let's open in here. This you need to pull it in here. It's very easy. And of course inside the black box, guys, the typical box of Mid. Nothing inside. I think the receipt, no, nothing inside. The gold Jumpman there logo. Ikot natin, guys, ng 360 para makita nyo, guys, yung style ng box kung sa mga hindi pa nakalam ng box nito. So guys, syempre dyan yung branding. Kung makikita nyo, guys, andyan yung branding. Tapos may Jumpman logo rin siya dito, guys, sa gilid. Tapos sa likod ay yan. So nothing special, guys. Ito yung normal box lang ng Mid na nilalabas ng Jordan, guys. Let's open the box. Inside the typical paper number 23 na nakalagay. Yan, guys. Sa mga nakakalam, alam niyo na kung ano ibig sabihin. Mga nakasulat dyan, guys. Number 23 lang yung nakalagay. And syempre, guys, inside is the actual shoes, guys. Yan, guys. Tapos natin. Oh my God. What's this, man? Oh my goodness. The actual shoes, of course, guys. Inside, nothing. So this, guys. Honestly, guys, I'm not happy to cup these shoes, guys. But I did because I see it in the picture. Yes, it's nice, but in the actual, I don't think so. This is better shoes, guys. For me only, this is not a good colorway for me, guys. Look at this. My goodness, I waste my money for this, I think. By the way, let's do a review, guys. My goodness. So guys, nirelease nga pala to nung kailan ba to nirelease? Kalimutan ko na yung release date nito. Last week, basta last week to nirelease, guys. Nag-surprise drop sa Nike.com, sa apps ng Nike. Nag-surprise drop to dito sa Europe. Ewan ko lang sa Amerika kung US. Di ko lang alam kung global sila. Basta dito sa Europe, guys, nirelease to ng surprise drop lang to, guys, nung I think January 30. Ito nirelease, guys. Kaya ako kinap to, guys, dahil lahat ng draw sa sneakers ng mga dunk, lahat, guys, talaga sobrang talo ako sa mga draw. So kaya, guys, napilitan akong bilhin to para lang meron akong makuha ang ibang shoes, guys. Alam niyo naman kapag sneakerheads ka, guys,
yung utak mo talaga. Kapag wala kang nabili, talagang pipilitin mo mabili at mabili na sneakers. Pero, opinion ko lang yung guys. Oh my goodness. Ang price nga pala nito ay 120 euro. 115 I think dollars ang price nito. Pero hindi ko sure talaga guys kung ni-release to sa US, kung nag-release sila ng global. Yun ang hindi ko alam guys. Basta sa Europe, ni-release siya ng January 30. So guys, ito guys, review natin siya. Yan guys, ang kanyang outsole ay black guys. Siyempre midsole niya guys, yan, white. Tapos yung quality ng leather niya, alam niyo naman, pag mga mid na nilalabas nila, tapos yung ganong ang pricing, hindi masyadong quality. Pero malambot din siya dito guys. Tumbled leather yung ginamit nila dito sa malapit sa shoes niya. Itong part na white na to, tumbled leather yung ginamit nila, medyo malambot siya. Pagdating dito guys, ginamit nila sa may 2 box niya, hindi siya ganong malambot guys. Siyempre hindi premium na leather na ginagamit nila sa Jordan 1 na high, hindi ganun kagaya guys ang leather na ginamit nila. Yung sa white portion niya naman dito sa 2 box niya guys, malambot siya, tumbled leather pa rin yung ginamit nila dito. Lahat ng white na makita niyo details diyan, tumbled leather ginamit nila. At saka yung sa shoes niya guys, ito guys, yung shoes niya, yung yellow na yan, tumbled leather yung ginamit nila guys. Pagdating sa dito sa back portion niya, itong leather na to, parang ganun din ang ginamit nila sa may 2 box niya guys. Papunta sa may Wings logo niya guys, ganun pa din yung ginamit nila na leather. Hindi siya ganun yung premium na ginamit nilang leather. Siyempre yung upper niya guys, all black yung upper niya. Kasama na din yung tongue dyan, black. At saka siyempre yung kanyang, ito na gusto ko dito guys, yung Air na Jumpman logo niya na details guys. Yung ay kulay yellow. Ito lang na gusto ko guys, ito napakaganda. Sana kung ginawa sana nilang kulay pure yellow dito, tapos ito ginawa nilang white, napakalupit to guys na sneakers palagay ko. Napaka-dope nitong colorway na to. Pag ni-reverse lang sana nila yung colorway dito, kaso ginawa nilang white dito. Kaya yun lang pinagpangat nito guys, itong white na to, itong white na colorway dito. Yellow sana dito guys, the best sana tong colorway na to. Hindi ko maintindihan kung bakit University Gold. Hindi naman gold colorway to talaga guys eh. Kung mapapansin niyo itong leather na to, hindi naman siya gold guys. Para siyang dark na yellow na hindi mo maintindihan. Mas light pa nga to eh. Ito talaga yellow na yellow. Ito medyo dark yellow siya. Pero gold. Hindi siya guys gold na kulay. Siyempre dito sa heel niya guys, napakalambot niya guys. Yung Wings logo niya guys, andyan. So inside, siyempre meron siyang kasamang yan guys, yung karton yan guys. Sa kabila meron din. Tapos sa loob niya guys, meron nakalagay, kaya kung hindi nyo makikita to, may nakalagay na yung Jumpman logo na kulay yellow din. Ito syempre yung kanyang branding nandito. So guys, size 42 nga pala itong kinuha ko nito. Kasi medyo palagay ko ngayon time na to guys, habang tumatagal, kumakapal yung pa ko guys, parang lumalaki. Hindi ko alam, kaya nag-up size na ako ngayon, nagiging 42 na guys yung kinuha kong sa Jordan at saka sa Dunk guys. Hindi ko alam kung bakit guys, pero sa tingin ko na lumalaki yung pa ko guys. So yung resale prediction nga pala nito guys, hindi siya mataas guys. Try kong hanapin sa StockX. I cannot see in the StockX this colorway guys. Kapag sinesearch ko yung University Gold, maraming colorway na lumalabas sa search, pero hindi ito guys. Hindi ko pa nakikita to kahit isang beses sa StockX guys kung magkano value niya. Pero dito sa Facebook Market guys sa Italy, meron nagbebenta to nasa 160, 180 euro to 200 euro guys ang bentahan nila. Pero mababa pa rin yung bentahan nito guys sa pausa to. Parang yung bread guys na nilabas nila sa mid itong nung 2020 na nirelease nila, mas mataas pa yon ng konti na 30 euro ganun ng taas niya. Pero ito guys, napakababa pang bentahan nito. So yun guys yung kanyang resale prediction. Pagdating naman sa sizing guys, go true to size, normal na Jordan lang din to guys na size niya natin guys. Wala na tayong ibang review dito sa pausa to. I-on-fit natin siya para makita nyo kung anong itsura niya pag nakasuot sa pa guys. So let's do the on-fit, let's go.
So guys, yun lang unboxing natin sa para sa to. Thank you for watching. See you in the next vlog. Let's go. The smell is typical Jordan 1.